Hello everyone! Welcome na naman po sa ating panibagong episode for today. At para sa ating video ngayon ay samahan niyo po akong magluto ng Korean Gochujang fried chicken wings. Of course, bago tayo mag-umpisa, make sure na nakapag-subscribe na kayo sa aking channel at na-click nyo na din ang notification bell para updated kayo sa aking latest video uploads. So hindi na natin patatagalin pa at tara, umpisahan na natin. So ayan, sa malaking lagayan, pagsamasamahin ng 1 kilo ng chicken wings, 2 itlog at pang 1 kilong crispy mix. I-mix ito ng maigi at i-deep fry for 11 minutes. Pagkatapos ma-deep fry lahat, ay hanguin lamang ito at iset aside. So meron tayo ditong isang buong bawang, i-finely chop lamang ito at iset aside. Sa isang bowl naman ay i-mix natin ang 2 kutsarang Korean chili powder at chili flakes, 2 kutsarang chili powder, 3 kutsarang corn syrup, 1 kutsarang toyo, 2 kutsarang asukal, 1 kutsarang kalamansi at ginger extract. Tunawin naman natin ngayon ang 200 grams ng butter or margarine at pagkatunaw ay agad igisa ang na-chop nating bawang hanggang sa maging golden brown. Pagka naging golden brown na ang bawang, agad namang ilagay ang gochujang mixture at timplahan ito ng seasoning mix. Maya-maya pa ay ilagay na ang ating chicken wings at i-mix ng maigi. Later on, ayan at luto na ang ating gochujang fried chicken wings. Serve and enjoy! Ayan guys, natapos na naman po ang ating episode for today, and if you enjoyed this video, kindly give it a like and share this with your friends. And of course, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking latest video upload. Hanggang sa muli, maraming salamat!